Nay, gusto ko po sana mag-aral ng kolehiyo. Anak, tanungin mo ang tatay mo tungkol dyan. Nay, ilang beses ko na siyang kinausap. Bakit siya ganun? Ayaw niya akong pag-aralin. Anak, kung ako lang ang masusunod, kahit igagapang ko ang pag-aaral mo, gagawin ko. Nay, nagmamakaawa po ako sa inyo. Kausapin niyo po si tatay. Hindi ka mag-aaral ngayon ng kolehiyo. Dapat magtrabaho ka na para makatulong ka sa amin. Tay, mataas po yung pangarap ko. Kung pag-aaralin niyo ako ng kolehiyo, mas magiging maganda yung trabaho ko. Hindi na ako makakapaghintay. 4 na taon pa yon. Gusto ko nang huminto sa pagsasaka. Berto, pagbigyan mo na si Rose. May pangarap siya. Malay mo, siya ang daan para makaahon tayo sa hirap ng buhay. Basta. Bakit di mo tularan ng ate mo? Kahit high school lang ang tinapos niya, may maganda na siyang trabaho. Hindi niyo lang alam, nahihirapan na rin si ate. Gustuhin man niyang ma-promote, kaso hindi pwede dahil hindi siya nakapagkolehiyo. Basta. Sumunod ka sa mga gusto ko. Kahit yang si Rysel, kapag nakatapos ng high school, magtatrabaho na siya. Makasarili po pala kayo eh. Pinipilit niyo yung gusto niyo. Paano naman po kami? Ayaw mong sumunod sa mga gusto ko. Berto! Tama na! Kakausapin ko na lang si Rose. Umalis ka na muna. Kausapin mo yung anak mong maigi Kung hindi, 2 kayong tatamahan sa akin. Hayaan mo na muna ang tatay mo, anak. Nay, paano na po yung mga pangarap ko? Wala tayong magagawa, anak. Yun ang gusto ng tatay mo. Isa rin kayo, Nay. Hindi mo kami kaya ipaglaban kay tatay. Rose? Rose! Tara na, kain na tayo. Nasaan kaya si Rose? Pati gamit niya, wala. Rysel? Rysel? Rysel, nakita mo bang lumabas ang ate mo? Hindi po, Nay. Bakit po? Wala siya sa kwarto niya. Pati gamit niya, wala na din. Ano po? Baka naglayas po si ate. Saan kaya nagpuntang batang yun? Bakit? Anong nangyayari dito? Berto, wala si Rose. Pati mga gamit niya, wala na din. Nay, may sulat po si ate. Berto, naglayas nga ang anak natin. Pabayaan mo siya, babalik din naman yon. Kapag nahirapan na siya, nawala tayo sa tabi niya. Paano kung may nangyari sa anak natin? Kasalanan niya na yon. Matigas ang ulo niya. Makaalis na nga lang. Nay, saan po kaya pumunta si ate? Hindi ko rin alam, anak. Wala naman tayong kamag-anak na pwede niyang puntahan. Berto, wala ka na bang ibang gagawin kundi mag-inom? Ano bang pakialam mo? Tumabi ka nga dyan. Akin na nga yung hawak mo! At tumigil ka na sa paglalasing mo! Bakit mo kinuha yung iniinom ko? Gusto mo bang masaktan? Bitawan mo ako! Nasasaktan ako! Talagang masasaktan ka! Pakialamera ka! Tay, ano ba? Bitawan mo si nanay. Sinisigawan mo na ako? Paano po kasi? Araw-araw ka na lang lasing at lagi mo na lang kami sinasaktan ni nanay. Ganyan ka na lang ba, Tay? Simula nung umalis si ate, lagi ka na lang naglalasing. Anak, wag mo naman pagsalitaan ng tatay mo ng ganyan. Hindi, Nay. Dahil sa kanya, umalis si ate. Hanggang ngayon, hindi natin alam kung nasan siya. Hindi nga natin alam kung may natutuluyan ba siya o nakakain ba siya. Samantalang ikaw, Tay, painom-inom na lang. Yan ba ang gusto mo? Kaya gusto mo, agad kami magtrabaho? Huwag kang magsasalita ng ganyan sa akin! Hindi kayo makakatungtong ng high school kung hindi dahil sa amin! Oo, dahil hanggang doon lang ang gusto mo. Hindi mo nga kami matanong kung ayos lang yun sa amin. Palibhasa kasi, sarili mo lang iniisip mo. Kasalanan mo to kung bakit nagkakaganyan ng mga anak mo!
O, Berto, ito na yung gamot mo. Inumin mo na. Ayoko yan. Ano ka ba? Para gumaling ka na. Ang gusto ko nga, alak at sigarilyo. May sakit ka na nga. Yan pang hinahanap mo. Mas lalo akong magkakasakit kung walang alak sa katawan ko. Hay nako, bahala ka na nga sa buhay mo. O, Rysel, ikaw nang bahala sa tatay mo. Hello? Hello, Rysel. Hello, ate. Kumusta ka na? Eto, maayos naman. May magandang trabaho na ako dito sa Maynila at may sarili akong negosyo. Talaga, ate? Congrats! Ang tagal mong nawala. Akala namin, hindi ka na namin makakausap. Kumusta naman sila nanay at tatay? Ate, masamang balita. Si tatay, Ha? Anong nangyari sa kanya? may sakit siya, ate. Medyo malala na. Wala naman kaming pampagamot. Ano? Mabuti na lang pala tinawagan kita. Kanino mo pala nakuha ang number ko, Ate Rose? Nakiusap ako sa dati kong kaibigan dyan. Nakuhanin yung number mo. Sige, Rysel, papadalan kita ng pera para maipagamot niyo si tatay. Huwag mo sasabihin kila nanay na sa akin galing yung pera, ha? Sige po, ate. Makakaasa po kayo. Sige, salamat. Hintayin mo na lang yung padala ko mamaya. Opo, ate. Salamat. O, Berto, narinig mo naman ang bili ng doktor. Inumin mo ang mga gamot mo at tigilan mo na ang pag-inom ng alak. Naniwala ka naman sa doktor. Bakit naman hindi? Hindi na ako gagaling kahit ilang gamot pa yan. Hay nako, gagaling ka pa. San pala galing yung pera na pinanggastos nyo sa pagpapagamot ko? Tay. Hiniram ko po sa kaibigan ko. Mababaon lang kayo sa utang. Pabayaan nyo na akong mawala. Hindi ka pwedeng mawala. Nandito pa kami ng mga anak mo. Kailangan ka pa namin. Oo, nandyan nga kayo. Pero yung isa kong anak, kinalimutan niya na ako. Dahil isa akong masamang ama. Tay, kalimutan mo na yung mga nakaraan. Siguro may magandang buhay na si ate ngayon. Malay natin, di ba? Oo nga naman, Berto. Sana nandito siya para makahingi man lang ako ng tawad sa kanya. Hayaan mo, pag gumaling ka na, hahanapin natin siya. Kung gagaling pa ako, mates. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Gagaling ka pa. Sana nga, kung hindi man, ihingi mo ako ng tawad kay Rose pag nakita mo siya. Nay, sandali lang. Hello, ate. Rysel, kamusta yung check-up ni tatay? Madaming gamot ang binigay ate. Kaso, mahina na ang baga ni tatay. Ano naman sabi ng doktor niya? Ate, malala na ang sakit niya. Hinahanap ka nga niya eh. Para man lang makahingi ng tawad sa'yo. Sige, hayaan mo. Dadalaw ako dyan. Talaga ate? Miss na miss ka na namin. Ako din, miss ko na rin kayo nila nanay. Sige ate, antayin ka namin ha. Ate Rose, ikaw na po ba yan? Oo, Abby. Pwede mo ba akong samahan kila nanay? Sige po. Ate Rose, alam mo na ba yung nangyari sa tatay mo? Matagal ka na niyang hinahanap. Oo, Abby. Kaya umuwi ako ngayon. Ate Rose, nandun po ata sila sa likod. Sige, Abby. Salamat sa pagsama. Sige po, mauna na po ako.
Ate? Nay, si ate! Anak, Nay, namiss ko po kayo. ako din anak, namiss ka namin. Nay, kamusta po si tatay? Berto, may bisita ka. Rose, anak. Tay, miss ko na po kayo. Ako din anak. Pasensya ka na sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi kita napag-aaral. Tay, matagal na po yun. Kung hindi po dahil doon, hindi ko po mararating ang ganitong estado ng buhay ko. Kayo po ang naging inspirasyon ko. Kayo po na pamilya ko. Maraming salamat anak. Hindi mo kami nakalimutan. Kaya nga po ate, salamat. Kahit marami kami pagkukulang sa'yo, hindi mo pa rin kami pinabayaan. Mahal ko po kayo. Para sa inyo po lahat ng narating ko. Kaya po ako nagsikap sa buhay. Rose, anak, payakap nga ulit. Tay! Tay! Tay? Nay, si tatay! Tay! Tay! Berto!